nakakalimutan ko pa yung wallet. Dito na. Kakapin muna tayo? Kapit muna tayo. Tapos na tayo kakain mamaya. Doon. Meat flash. Ano? Kakapin na tayo lang na po. Kaya tayo meat flash. Waloga po. GGG. So what's up mga brody? Magandang hapon, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, magandang hapon. Kung anong oras mo pinapanood ko, magandang araw sa iyo brody. So kasama natin siyempre si Ulanzi. Ito si Papa JX. Dito kami ngayon sa Arthaus Cafe dito sa South Poblacion, Santa Cruz, Zambales. Yan. Kaya tinawag na Arthaus Cafe kasi tingnan naman mga brody. Art gallery. Ganda ganda ng dating. Grabe yung iced coffee. Paubos na bago ko na videohan. Titikman ko lang sana kaso naubos ko na Sobrang social yung lugar. Pero sobrang affordable na, Hindi mo akalain na ganun yung presyo, Oh, grabe. Ayan na yung Ayan na yung pink flamingo na pizza. Tara. Mga brody, kaya tayo. 250 pesos lang, Grabe, di naman yung tsura. Lasa, tingnan natin lasa. Ha? Ako, babalikan mo. Masarap pag walang tapos. Masarap pag walang tapos. Masarap pag walang sauce. Tayo natin, pag hindi ko masyadong busy sila, ma'am. Tsaka sila, sir. Mag-OCI tayo. Pag hindi na sila busy. Ha? Hindi pa nakakalimutan, busog na agad, mga brody. Magandang hapon po. Hey, sir. Nice meeting you. Magandang hapon po. Napakaganda po nung place ninyo. Salamat po sa pagpapaunlak sa konting on-cam interview. Ano po ba ang inspirasyon niyo dito sa Arthaus Cafe and kailan po nagsimula ito? Actually, since art, nasanay yung art naman ako. Gusto kong i-promote yung culture ni Santa Cruz dito. Okay. Kaya we have some antiques, saka yung mga paintings ng mga artists ng Santa Cruz. And especially yung mga paintings ng mga estudyante namin sa St. Michael's School. So, ibig sabihin po sir, ito po lahat ng ito, ito paintings to ito. And some are work of our students. So ano pala to? Mga original pieces pala ito. Oo. Ang galing Akala ko binili siya. Akala ko. Oo. Oo nga.
Kayo po si Sir Vic, si Sir Vic Besola and si Ma'am Asmin Besola. Anyway, so yun na, napakagaling naman kasi meron po pala kayong art school kasi sabi niyo po meron po kayong estudyante. Actually, may school kami. St. Michael's School. From kinder to grade 12. Oh, okay. Yung grade 12, requirement nila para makapag-exhibit. Since wala namang gallery dito sa Boya Zambales, I thought of putting up my own gallery para makapag-exhibit naman sila. Oh, pero old house niyo po ito dati, sir? Old house. Oh. At kinonvert niyo lang po ito Gallery and cafe. Art gallery and cafe. Wow. Ang galing, ano? So, kumbaga, dalawa po kayo. Talagang dito po kayo nakafocus. Actually po, kasi we have a school, it's St. Michael's School of Santa Cruz, Zambales. It has been running for 25 years, the 25th year namin ngayon. Now, lahat ng graduates po namin sa senior high, they only have one track, which is arts and design. And we are proud to say na kami lang po ang nag-offer ng arts and design sa buong Zambales as a track for senior high. So, at the end of the school year, they need to have an exhibit. Kailangan mag-exhibit sila ng artworks nila. So, ang artworks po natin, it varies from classical art to digital arts. Ang talaga pong major offer ng St. Michael's School is digital arts kasi si Sir Vic, nag-aral siya sa First Academy of Computer Arts, which is in Makati. Siya yung first school of digital arts. And then our teachers were trained by the instructors from FACA, we call it FACA from Makati. And then, yun po, from AutoCAD to Photoshop to InDesign to simple animation. We are teaching arts and design, and we cater to students who want to take up architecture, engineering, industrial arts, interior designing. Yan po, yan ang mga pinili. Fine arts, especially visual arts. Para sa ganun po, pagdating nila ng college, they know everything about art, modern and classic art. So, makikita niyo po, by that area, yan yung gawa ng mga students namin. And then, this one, mga arts and survey, that is classical art. And then, this one, gawa rin po ng estudyante namin. And then, this one naman, yung mga parang oil paint na yan. Kasi nangyari kasi, we have this close relationship with the Carmelites nuns in Burgos, Pangasinan. So, Sir Vic taught them art, and now we are trying to have fundraising for the Carmelites nuns of Burgos, Pangasinan. So, ang kaharap ko pala ngayon ng isang artist pala talaga. Nakakala ko, ang pinunta ko dito, pagkain lang. At akala ko, binili lang nila lahat. O yung pala, sila Sir Art po mismo at sila man po mismo pala ang may gawa nito mga painting na ito. Sir, yung sa digital art, ano ba yun? Doon na ba kayo we're using tablets like this one, sa iPad, tapos doon yung mga bata daw. So, ibig sabihin, yung mga bata ngayon, since technologically inclined na sila, aware na sila gumamit ng mga tablets, imbis na nakatablet yung mga bata nyo naglalaro lang, baka gusto nyo, ito, enroll nyo into art, di ba? And they can display their artwork here. Open yung cafe sa civic ng lahat ng artists dito sa Zambales. And another thing is that we provide jobs also for our students. Our chef is also a graduate of St. Michael's School. Si Chef Brian, tapos yung dating receptionist namin dito, also graduate from St. Michael's School. So, it's a matter of aalagaan mo yung mga bata. Give them opportunities, give them a new vision, a new horizon. Tapos later on, kikere na yun sa buhay nila. Sobrang daming ino-offer pala nito. Hindi lang sila business. They also help yung mga bata na matuto sa art. And then, syempre, meron sila sariling advocacy in preserving art and how you do art. Galing. So, ito lang po ang art school in Zambales. From Olonga po to Santa Cruz. Not Olonga po. Olonga Subic. From Subic. From Subic to Santa Cruz. Yung Zambales Division. Yes. Arts and design. So, mga brody, mga ate, mga kuya, from Subic to Santa Cruz, if you want your children na matuto sa art, na maging bihasa sa art, any art na gusto, idalhin nyo po dito.
kila Sir Vic, tsaka kila Ma'am Hasmin. Yes. Dalhin nyo rito. So, hindi na natin masyadong maabalahin si Sir Vic tsaka si Ma'am Hasmin. Kasi syempre, they still have to run their business. And thank you po sa pagkakaulak dito. Sa napaka-iksing podcast interview na siksik sa impormasyon. Nako. Ang dami namang service noon. Kaya ba natin ubusin to? Kaya yan, kaya. Sa upgrade, kakaiba din, ha? Ano pala? Itsura pala. Ano na? Very appetizing na. Grabe yung juicy, eh. Grabe, juicy yung manok na nagsabi. Kaya sa mga brody, nandito na lang muna. Pagtapos itong pagkain namin, larga na kami, balik na kami ng iba. So, wala, sobra speechless kami dito sa lugar na to. Sobrang overwhelming, sobrang inspiring to lugar na to. Bisitahin nyo, check ninyo. Gagaya na lagi namin sinasabi. Keep safe, stay safe. Lagi chill lang. Walang discrimination, lahat tayo pantay-pantay. And that's it. Ang sarap po ng pagkain yun, grabe. Sarap po. Hindi po kami sinungaling, ano. Pero kung tutusin ko, malaki kami sa pagkain.